Mga ibon na makikita nyo meron siyang parang scallop, yung parang kaliskis ng isda. So makikita nyo rin yun. Magpapakita ako ng mga sample picture sa screen. Ayan, ay papapap sa screen. So yun, nasa opaline, sa buntot, sa rampa, at sa scallop. At saka kapag po split opaline, o paano naman po paano nyo malalaman kung split opaline ng ibon? Sa split opaline po, bumabase po lahat ng mag-iibon na veterano sa parents. Hindi nyo po makikita sa panlabas na anyo ng split opaline yun. Wala po kayo makikita na panlabas sa kanya. Hindi nyo po ma-identify na split opaline siya kapag tinitignan nyo lang. Mababase po yan sa parents. Kagaya po nito, kung hindi ko po alam ang